this day, and most of the Filipinos are taking part in this event, celebrating freedom, renewing calls for patriotism, and paying attention to Filipino pride. The municipality of Hilongos is one with the nation in commemorating this very significant event. This morning, we are all gathered in this flag-raising ceremony and wreath-laying in observance of our 126th Philippine Independence Day celebration with the theme, Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. To formally start, we call on Reverend Father Eric Entona, the parish priest of Hilongos Immaculate Conception Parish, for an opening prayer. Let us put ourselves into the presence of the Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. O God, author of freedom and source of unity, may recall where we received Independence Day 100 years ago. Accept the prayers we offer for our country so that harmony and justice may be secured by our leaders and upright citizens, and this country, the pearl of Orient seas, may enjoy lasting prosperity and peace. Keep us faithful to your law, protect us in our trials, and lead us to walk so that the Holy Spirit dwell in the hearts and minds of your faithful and all who serves as leaders. Uphold our families and keep our children safe. Help us to be upright and moral citizens, living together peacefully with sincerity, loving kindness, acceptance, tolerance, and forgiveness. May the Blessed Mother, the Immaculate Conception, the Star of Evangelization, accompany us and pray for us as we live and share our faith with others. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem. Silanganan, hanap ng puso, sa ritid mo'y buhay, lupang minira, luyan ka lang magitik, sa manlulupi, di ka pasisi, sa dagat at tumlok, sa simoy at sa langit mong bugaw, may ilagang tula at awit sa paglayang minamahal, ang isa't ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niyang kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng luwan, hati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pag may makaapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. To do the pledge of allegiance to the Philippine flag and prove our loyalty to the Republic of the Philippines, let us hear from the President of Liga ng mga Barangay, ex-officio member of the Sangguniang Bayan, Honorable Richard Benedict V. Ogario, to lead us in the panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Please raise your right hand and recite the panunumpa ng watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Up next will be the pagpupugay sa watawat ng Pilipinas by Colonel Joel M. Nicha, the Deputy Provincial Director of PNP Northern Samar Provincial Office. Sound check.
Sound check. Sound check. Sige. Mga kababayan, ang watawat na nalanlan sa inyong harapan ay isang watawat ng ating bansa, ang Pilipinas. Kumakatawan ito sa isang bayang nagkakaisa, na sa bawat iba-ibay ay may angkop na hugis ng kabuuan. Isang panggeograpikong sakop ng mga lupain na walang kabawasan. Isang republika, demokratiko, malaya at nagsasarili. Ito isang sagisag ng ating pambansang kalayaan na nagsasalarawan ng lahat ng kaakit-akit at dinadakila sa buhay ng Pilipino. Hinubog ng matipunong kamay ng panahon, binigyang buhay ng isang mapagmahal sa kalayaang mga mamamayan at inakay ng mapagpalang diwa sa luglugan ng bansa. Naging pamalagiyang palatandaan ito ng ating mga pagmamahal at nabubuhay na sagisan ng ating mga karapatan ng tayo ay sila. Sa kanyang pangalan, itinala ng kasaysayan ang pagkakatuklas at pagkakatatam ng isang bansa. Ang kaluluwa nito ay mabubuhay hanggang sa wakas ng panahon. At ang kanyang matatayog na mga hika ay matatapos lamang kapag ang mga bansa at mga lahi ay magpalit ng dalangin. Ang araw ay nangangahulugan ng kawalang hanggang buhay ng ating bansa at sagisag ng palagyang liwanag na pumapatnubay sa kapalaran ng ating lahi. Ang walong silahis ay kumakatawan sa unang mga lalawigang nagkasama-sama: Batangas, Laguna, Cavite, Bulacan, Maynila, Nueva Ecija, Pampanga, at Tarlac. Tinutukoy ng tatlong mga bituin ang tatlong malalaking mga po: Luzon, Visayas, at Mindanao. Kaya nantok sa atin ng kalikasan ayon sa kalooban ng buong Pilipinas. Ang puting katsulok ay nagsasaad sa ating mapayapa at magiliw na mga halin. Gayon din ang katapatan at kawagasan ng ating mga gawain ng tatlong mga simulay ng masonerya: ang pagmamahal kapatid, pagsaklolo, at katotohanan, at ng mga banal na panuntunan ng pananalig, pag-asa, at pag-ibig. Ang bughaw na kalawakan ay nagpapakilala ng ating pag-ibig sa inang bayan at ang matayog na panuntunan at hangarin.
At ang malapad na haming pula ay nagpapahayag ng ating walang humpay na kakayahan na nagpapanatili sa atin ng isang bahagi sa kalawakan ng kalangitan. Sa kabuuan, ang puting tatsulok, ang araw, at ang tatlong mga bituin na bumubuo sa ating watawat ay maliwanag na mga sagisag ng pagkakapatiran ng tao sa ilalim ng patnubay at pagiging kamanapos. Tulad ng pinangarap ng ating mga ninuno, naway kumailan lang ito sa ibabaw ng mga lupain ng maliligayang mga mamamayan sa panghabang panahon. Hayop ng ating watawat, bumawagay-way. Isang sagisan ng pambihirang ganda at makapayang kahugan. Ang palagyang pananglaw ng ating mga mamamayan sa isang mapayapa, nagsasarili at malayang pamumuhay. Magbugay kayo dito sapagkat ito ang kabuang ganap ng kaligayahan at kagalakan ng ating mga ninuno sa panahon ng mga siglong nagdaan. Hagkan ninyo sapagkat ito ang watawat ng magigiting ng mga anak ng ating sina Ra Sulaiman, Maria Clara at Gabriela Sila. Tamhin ninyo ito sa inyong mga dibdib sapagkat ito ang banal na watawat ng pinumutya nating Pilipinas. Ingatan ninyo ito sa inyong mga puso sapagkat ito ang palatandaan ng ating mga kapatid na nagtuwis ng buhay para sa kapakanan ng ating bayan. Mahalin ninyo ito sapagkat ito ang walang kasing halagang alaala ng ating bayan na mananatili magpakailanman sa lahat ng magiging katayuan natin sa buhay. Igalang ninyo ito ng lubusan sapagkat ito ang nabubuhay na katauhan ng diwa ng lupa ating sinilang. Pintuhuin niyo ito. Pintuhuin niyo ito. Pintuhuin niyo ito sapagkat ito ang banal na tibabal na siyang pinagtakip sa duguan at luray-luray na katawan ng ating mga kawan na nangamatay. Magpalma at ialay ito sa may Diyos. Sapagkat ito ang bunga ng mga pagpapakasakit ng ating mga bayaning na mamayapa na. At pagtiwala sa makapangyarihang Diyos at sa mga taong katarungan upang ito'y mapamalaging sa inyong mga anak at iaanak pa ng inyong mga anak. Luwalhatiin at lalo higit na pagpalain nang ang mga namatay sa kapakanan nito sana'y di mga matay ng walang kabuluhan.
Maraming salamat po. Maligayang araw ng kalayaan. Mabuhay ang bayan ng Ilocos. Angat ka, Ilocos North. Mabuhay ang Pilipinas. Pride and Hilongos dance, we will all be singing the Hilongos hymn to be led by the LGU rhythm. Independence Day flowers are the most fitting symbols to honor heroes and those who fought for Philippine freedom. At this juncture, ladies and gentlemen, is a wreath flower offering which will be done by our dignitaries. Requesting the Municipal Mayor, Honorable Manuel R. Villahermosa, together with Brigadier General Noel Ebister to stay at the center dais.
First to offer the flowers will be the Freemasons. Next offer will be the head provincial local offices. Again, next to offer the flowers will be the heads of national, provincial, and local offices. Next to offer will be the Liga ng mga Barangay. Department heads. LGU department heads. We also have the Department of Education. Gabi na. Murag nagtuwa siguro nagsipo siguro may ingat na.
the Sangguniang Bayan headed by Honorable Vice Mayor Albert R. Villahermosa. The Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. Richard! And the last to offer the flower, we have the Municipal Mayor, Honorable Manuel R. Villahermosa, together with Brigadier General Noel A. Vistuer. Salute. Kurata naman. 21 gun salute. Last one.
Ladies and gentlemen, that concludes our flag raising ceremony and red ceremony for this 126th Philippine Independence Day celebration. So the photo opportunity will follow.